Another day, another adventure here in Sapa, Vietnam. Bago tayo mag-head out, tara at kain muna tayo ng almusal dito sa Phong Nam Hotel. Kung naghahanap ka pala ng murang hotel sa Sapa na may magandang view, check mo yung hotel review ko sa previous video. See, tama agad yung sunlight, no? Buffet style yung complimentary breakfast natin dito at maraming iba't ibang putahe na pagpipilian. Merong mga western options gaya ng breads, salads, pancakes, hot dogs at iba pa. At syempre para sa ating mga Pinoy, meron din silang fried rice. Meron ding standard Vietnamese dishes gaya ng beef at chicken pho and spring rolls. Sakto lang yung lasa ng mga pagkain dito. Pinaka nag-stand out sa amin yung spring rolls nila. Malasa and nicely cooked na may light crunch. Hey guys, so today, papunta tayo ngayon sa may Alpine Coaster sa may Hmong Village, no? Nag-take lang kami ng grab taxi from hotel because in-expect ko na na traditional taxi yung makuha namin na may metro. Pero mukhang wala. Dito yung mukha, no? Balitaan namin kayo kung magkano yung sisingilin sa amin ni Kuya kasi nakakita dito sa Grab app 90. Ano ba Tagalogin to? 76 hanggang 106 na nasa currency nila. So, balitaan ko. So guys, dito may locker sila, no? Kasi bawal pala magdala ng bag sa loob. So, lagyan natin. Kung meron kayong mga bulky na bag. And then, kailangan niyo tago yung susi. Pag nawala daw yung susi, kailangan mag-compensate ng 100k VND. Kanina pala, kasi nag-book kami sa may Klook netong ticket. Kaso binigyan kami ng insider deal ni Kuya na pag daw bumili na kami dun at that point, 100k VND na lang each. Yung isa pang ride. Pero pag mamaya pa kami bumalik, magiging 200k each yung isa pang ride. So, kinuha na namin siya. And we're gonna ride again mamaya, pagkababa natin. Uy, kinakabahan na ako. Konting queue lang dito sa may Ban Mo. Pero ito yung mga nag-alpine coaster sa likuran ko. Wala pa palang nakasakay. Yan, nandito yung person na nag-alpine, Ayan siya. Woo! Kinakabahan na ako. Pero actually, sa sobrang tagal ng wait time, parang nawawala na yung kaba ko. Oh my God, guys, kinakabahan na ako. Oh my God! So guys, ito yung stop. Actually, meron siyang stop parehas dito. Tsaka dito. Pero isa lang yung makahawakan ko. Ganito yung strategy. Sa simula, hindi mo na ako magsa-stop para malaman natin kung gaano ka talaga siya kabilis. Look down. Slow. 5,
Okay. Slow. Slow. Okay. Fast. This is fast. Okay. Slow. Slow. Fast? This is fast? This is okay, okay. Yeah. Bye-bye. Oh my God, guys. It was at this moment that he knew. He f***ed up. Try natin ganitong POV, guys. Oop! Okay. Slow down na pala tayo. Masaya siya, masaya siya. Sila na ba magko-control from here on out? Sila na ata magko-control. Kung saan ako gumagalaw eh. Uy, masaya. Ako lang ata yung sumisigaw doon. Oh my God! It's not over yet. Okay. Hindi siya nakakatakot at all. I've been through like more extreme rides. And this one is just fine. Is it? Actually, makakontrol mo yung speed mo, no? Actually, makakontrol mo yung speed mo, no? Nung una, sinasabihan ako nung ni Kuya staff na if full throttle ko. Akala ko kasi pag nag-drop ka, kusa na siyang mag-gain ng momentum, hindi pala. So, yeah. Ito yung itsura ng paakyat. Fun siya. Para siyang luge sa Singapore na may track tapos mas controlled, I guess. Dito na tayo nang galing kanina. Oh my gosh! Ayun na nga, pagkatapos ng kaba, chill naman tayo dito sa may Moana Sapa. Malapit lang to sa location ng Alpine Coaster kaya dinaanan na din natin. Bale, ang sistema dito, bumili muna tayo ng entrance fee na 90,000 Vietnamese dong per person. Consumable na ito sa drinks na ino-offer nila. Pagtapos natin inumin yung drinks, pwede na tayo maggala-gala sa napaka-instagrammable na cafe na ito. Meron dito mga replika ng landmarks sa Bali, Indonesia, gaya nitong Ulun Danu Beratan Temple at itong scenic na swing. Uy, okay na! Madami pang ibang aesthetic na photo spots dito. Ingat nga lang tayo at huwag masyadong buwis buhay for the gram. Oh my God, guys. Walang railing dito. Oh my God. Yan. Alright guys, naglalakad tayo from Moana papunta sa lunch place natin which is called Paradise Restaurant.
Medyo uphill lang dito, no? Kaya hindi siya pwede sa mga out of shape. Pero kasi ang lapit lang nung nung lunch place. 650 meters lang. So parang ang alanganin mag-grab. So anyway guys, yung kaninang ginawa namin is picture-picture lang kami sa Moana and then a break. Kasi merong basically yung binabayaran mo doon drinks and then yung entrance. Yung drink combo nila is 90,000 Vietnamese dong. So, you get one drink per adult. Finally, narating na din natin itong Paradise Restaurant. A few minutes walk lang from Moana, Sapa. Nag-try tayo ng bagong dishes dito gaya nitong beef curry na medyo kakaiba yung pagkakatimpla kumpara sa usual na nakasanayan natin na Filipino at Japanese style curries. Itong buncha, first time ko lang makatikim. Pero medyo iba din siya sa mga napapanood ko online. Imbes kasi na grilled pork patties yung side, lumpia yung binigay sa atin. Ganito ba talaga o sa Sapa lang to? Comment naman kayo ng experience nyo. So guys, no, naglalakad-lakad lang kami dito sa may Sapa town proper and nakarating na kami dito sa may lake nila dito banda. Guys, ngayon naman naglalakad tayo dito sa may gilid ng Sapa Lake, no. Similar sa sa Hanoi na, 'di ba, may Juan Kem sila. Sapa din meron. And palibutan siya ng super daming establishments, restaurants, trekking shops, souvenirs. And then sa kabilang gilid naman dito sa side, more on the peaceful side na makikita mo yung schools nila. Meron ditong chic mowing Nam Moy. Parang mga other establishments, no. Meron siyang itong Sapa Lake. Meron siyang parang touristy side, meron din siyang peaceful side. So itong lake, no. Saan na yun? Ito. Says Sapa Noi Gap. May nakalagay pa siya sa likod. Approximately, it takes 30 minutes para ma-tour leisurely itong buong lake, no? Gusto mo lang maglakad-lakad paikot, yan din pwede. So guys, meron pa kami na-discover na isang Agribank ATM dito, no? Sa may Sapa. Katabi siya ng mismong Agribank na building. Tapos, itong Coffee Venho. Ayan. Walang katao-tao. And dalawa yung ATM. Oh, break muna tayo from Vietnamese food ha. Malapit lang sa Sapa Lake itong Ciro's Restaurant at nag-offer sila ng iba pang mga Asian food. Highlight dito yung flaming pineapple nila na literal na lumalagablab na pinya na may laman sa loob. Masarap to actually. Tender yung beef at manamis-namis at malasa yung sauce. Overall,
Overall, okay itong Ciro's Restaurant kung naghahanap kayo ng good Asian food. Good morning guys. So, for today, ay pupunta tayo sa may Fancy Pan. We will start our journey dito sa may Sapa Station. So, malapit lang yung hotel namin to Sapa Station. Uphill nga lang. But, it should take around 5 minutes. Nagbook tayo ng Sunworld Fancy Pan Legend ticket sa Klook para less hassle at dire-diretso na tayo papuntang Fancy Pan Mountain, ang highlight ng activity na ito. Excited talaga ako dito kasi para makapunta sa tuktok, sasakay tayo ng iba't ibang modes of transportation. So, una na nga nating sasakyan itong sikat na funicular train na sure ako nakita nyo na sa social media. Nakasakay na tayo dito sa may funicular train. And sobrang konti lang pala ng seats. And most pa ng mga kasabay nyo is seniors. So, unahan na lang kayo sa paghanap ng magandang spot, no? Pinili namin dito sa may bandang harap. Ito yung parang driver's seat. Waiting na lang kami start yung ride. Tip ko pala, may mga konting lakad in between the transportation rides. So, wear your comfiest shoes kung gagawin nyo itong activity na ito. Sunod pala nating sasakyan itong very scenic na cable car ride. Grabe to guys, tanaw na tanaw yung fields at mountains ng Laokai Province. Samahan pa ng famous Sapa Fog. Kung nature lover ka, magugustuhan mo talaga to. Alright guys, nandito na tayo sa may Great Wall of China looking structure. And then, dito sa may gilid ko is makikita mo yung packet pa ng Fancy Pan Summit, no? The Buddha is over there. And ngayon currently, kung titingnan mo dito sa mapa, kumuha ko ng mapa pero naka-Vietnamese siya eh. Malapit doon sa may cable car. So, ibig sabihin, meron pa tayong isang hindi pa nasasakyan na mode of transportation. Guys, merong statue ni Goddess Guanyin. Para siyang mga, temples sa loob. So basically, religious site siya, no? Pag-akit mo dito. Though, most of the tourists na nagtitake ng photos. Pwede ka rin mag-light ng incense and offer it to the Goddess Guanyin. Goddess of Mercy si Goddess Guanyin. Medyo predominant figure siya sa may Buddhism, no? Kasi meron din ganito sa may Penang, Malaysia naman. Pero like on a larger scale. Ito na yung last mode of transpo na sasakyan natin. Isa ulit funicular train. Diretso na papuntang Fancy Pan Summit.
Mas maliit to kaysa sa unang funicular, kaya expect na talagang siksikan at tayuan sa loob. Pero okay lang kasi for 2 minutes lang naman tayo magtitiis. Ayan na guys, we've reached the Fansipan Mountain Summit. Balita ko, pag di daw maganda yung panahon, wala ka talagang makikita kundi fog at clouds. Kaya, buti na lang at we're blessed to have this good weather to see the mountains. Sobrang picturesque, parang nasa postcard. Medyo crowded lang at everyone's trying to take their photos. Kaya, remember to respect cues and find a good spot. Malaki itong Sunworld Fansipan Legend. And as much as we wanted to tour the entire place, limited lang yung oras natin. Kaya after nitong summit, sunod nating pupuntahan yung Guanyin statue at Giant Buddha statue. From here on out, sobrang dami ng lakad at stairs. Kaya mahina pa dito yung 20k steps. Itong malaking statue na ito ang tinaguriang highest seated bronze Buddha statue dito sa Vietnam. Kaya isa din ito sa dinarayo at inaakyat ng mga deboto. Merong mga souvenir shops dito sa Fansipan Station. At kung abutan kayo ng gutom, don't worry dahil may mga restaurants naman kayong pagpipilian. Nakakagutom yung akyat baba natin sa Fansipan, kaya tara at kain muna tayo dito sa Le Petit Gecko. Umorder ulit ako ng buncha para malaman kung lumpia ba talaga yung kapartner ng noodles. Pero this time, half lumpia, half pork patties yung nakuha natin. Ang pinakamasarap sa mga orders natin na itong chicken meatballs with mushrooms na sobrang malasa, perfect yung sauce niya at okay i-partner with white rice. Very aesthetic din dito and overall a cute little cafe in Sapa Town. Guys, tayo ay nasa fine dining restaurant dito sa may Sapa, Vietnam. Alright guys, so nandito tayo ngayon sa may ano pangalan ng restaurant na to? Tim's Sapa Kitchen, no? And for our last night in Vietnam, we decided to dine here. Nakita namin na mukha namang promising yung menu nila. And ito lang ata yung restaurant sa Sapa na nakita namin may beef Wellington for around
1,000 pesos. Pero kailangan mo siya i-pre-order. So, di natin yan makakain tonight. Instead, we ordered a bunch of Vietnamese local food and a few parang Western favorites. So, let's try kung worth it nga ba kumain dito sa may Tim's sa package. Wow! That is very artsy. Ganda yung presenting. Alright guys, let's try the corn soup. Fresh sapa corn daw to. Is corn one of the produce ng sapa? Let me know. Let's try. Hindi siya ganun ka-salty. May pagka-sweet corn yung lasa niya. It's also a bit thick, no? Might be thicker than the usual corn soup. Overall, I would say it's different. Alright, let's try the spring roll. So, umorder kami ng ng fresh spring roll. Kasi, we've been eating fried spring roll ever since we got here sa Sapa. And I guess we just took the opportunity to try fresh spring roll, no? So, ito, yan, mukha lang siyang fresh lumpia sa atin, no? Pero, parang naka-glass skin yung nila, yung print. Try. Wow! That is a burst of flavor. It can actually do without the may peanut sauce kasi nakasama. I tried it without peanut sauce first and meron ng sauce yung mismong filling, no? Parang some sweet vinegar. Masarap siya actually. And fresh yung veggies, ha? Very fresh. Masarap. Try natin with sauce. That's very good. Nagko-complement yung peanut sauce. Yung peanut sauce talagang parang very light peanut sauce lang siya, no? Hindi yung parang minsan kasi sinaserve niya with hoisin sauce. Ito talagang peanut sauce. Try natin. Light peanut sauce siya, no? Masarap. It complements perfectly with the spring roll. I have a new appreciation for fresh spring roll, no? Dito sa Vietnam. Are actually pretty good. Okay, try natin yung duck taco, no? Nag-expect ako na may pho kasi dito, pero turns out walang pho. So, nag-order na lang ako ng something light on the stomach. Pero, ayun, nag-order ako ng duck taco. So, based dito sa looks to. Mukha siyang soft-shelled taco with some greens. Ayan siya. Soft-shelled taco. I need to eat with 2 hands. Wait lang. Alam niyo yung sauce sa may baby back ribs? Parang ganyan yung sauce niya. But instead, this is duck. And medyo tasty naman siya. It's pretty tasty. Might be a good option if you're looking for just something light.
Now let's try the sous vide beef. Masarap ng sauce, ah. Masarap yung sauce. Complements well with the beef. Masarap. Yung sauce niya parang mas malasang gravy, no? Mas deep yung flavors. Then it's paired with mashed potato and some greens. Yeah. So far, lahat ng in-order namin is good. It's really good. So, if you're looking for a restaurant here in Sapa, I would highly recommend Tim Sapa Kitchen. For our last meal in Sapa, pumunta tayo dito sa White Cloud Coffee and Restaurant. Kape at yung view ng funicular train lang talaga yung pinunta natin dito, guys. But eventually, umorder na din tayo ng pho at steak, and what a surprise! Sobrang sarap! Matapang at smooth na kape, masarap at di tinipid na food, at aesthetic na cafe na may views. Ito yung mga nagustuhan ko dito. And I highly recommend itong White Cloud Coffee. And that's it. This wraps up our Sapa adventure. Itong itinerary na to, very chill and easy. Kayang-kaya to for 4 days, 3 nights. And then, transfer na to Hanoi for a new adventure. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog at pakilike naman itong video kung nagustuhan mo. Subscribe ka na din para updated ka lagi sa ating mga travels. Follow me on Facebook, Instagram, and TikTok at Christine Tuting for more tips and travel hacks. See you guys on our next Hanoi Vietnam vlog.